Ayun! kumusta po kayong lahat 'yan mga kababayan? Welcome back sa PH Update. Sana po ay eh, nasa mabuti po kayong kalagayan, nasa uh, dako man po kayo ng daigdig na nanonood nitong ating video sa PH Update. Shoutout po sa ating mga OFW, no? Maraming salamat po sa pagsuporta. Uh, kay Vice President Sara Duterte at lalong-lalo na dito sa PH Update. Alam nyo na po ang gagawin mga kababayan. No, sa mga datihan na dito sa PH Update, pakilike po ng ating video. Maraming, maraming salamat po sa mga nag-like. Nasa mga hindi po po nag-like, pakilike po. Maraming salamat. Ngayon na nga no, mga kababayan, dito sa video na to pag-uusapin po natin kung bakit atat na atat na durugin itong administrasyon nito itong si Vice President Sara Duterte. At ang kanilang ginagamit na strategy, eh nakita na po natin yan noong panahon ni dating uh, Pangulong uh, Noy, -noy Aquino. Yung uh, ginawa po nila dito kay Jejo Marbinay. Kung maalala nyo po mga kababayan, pagpasok pa lang, pagkapanalo pa lang nitong si Jejo Marbinay ano uh, noong panahon na yon, Disentimano, eh talagang dinurog na siya kagad nitong administrasyon, nitong si Noy Noy Panot. No? At yung strategy po na ngayon, strategy, strategy po yun ng mga dilawan. Ah, kung inyong makikita, no, mga kababayan, strategy po yun ng mga dilawan. Kaya, kaya ngayon, yung playbook na ginamit nila dito kay Jejo Marmina, sinusubukan po nilang gamitin dito kay Vice President Sara Duterte. Kaso po, ang, mga ang problema dito mga kababayan, eh hindi po kinakagat ng masang Pilipino. Mantakay niyo yun. Mas matindi po ang, ang, ang gustong gawin nitong mga tambalus na to, mga uh, tambatrols dito kay uh, VP Sara. Gusto po nilang i-impeach etong si Vice President Sara Duterte, ganun po katindi, kumbaga, yung playbook nitong mga dilawan, gusto po nilang i-upgrade. Hindi na lang po gawan na kung ano-anong intriga, hindi na lang po uh, hindi na lang po paninira sa social media o di naman po kaya sa mainstream media ang gustong gawin nitong mga taga-suporta nitong mga nangangarap na maging, na maging presidente sa 2028. Ang ginagawa po nila ngayon mga kababayan, eh Impeachment na. Hindi na po nila hihintayin masira itong si Vice President Sara Duterte. Ang gusto po nilang gawin ngayon, eh, talagang durugin na siya at tanggalin na siya sa pwesto. Ibang klase po talaga mga kababayan. Kaso, ang uh, sabi ni Tatay Digong, subukan nyo, tingnan natin kung uh, saan naabot yan. Tingnan natin kung anong mangyayari kung sakaling gawin nyo yan kay Vice President Sara Duterte. Pero bago po tayo dumako, doon sa gustong gawin itong mga makakaliwang grupo, itong makabayan black at yung kasapakat nila dyan sa House of Representatives. Pag-usapan muna po natin mga kababayan, dako muna tayo dito sa nangyaring APEC dyan sa uh, Estados Unidos na kung saan itong ating rinireklamo, sinusumbong dito kay Uncle Sam. Eh, kinakausap po ngayon ni Uncle Sam at tila bagang meron na silang uh, mutual understanding. Ayan. Ah, parang uh, 'yung uh, nangyari sa atin, parang binola-bola na naman tayo ng etong estado sinito at nagpabola naman tayo. Ang sabi po na sa ang sabi po nitong si Sir eh narito ang pahayag ng China matapos ang pagpupulong na hiniling ng Amerika sa pagitan ni US Press Joe Biden at Press Xi Jinping ng China. Hindi ang China ang pagmumulan ng anumang gera. Wala kaming balak manakop o makipagdigmaan sa kahit Maging ito man ay siya nag-aalab o nalalamig, hot or cold war, nahidwaan o pakikipagbigbaan man. Clearly, the Philippines does not need any protection from fantasy illusion security threat from China. It, it is just given polyploid mind set perpetrated by the USA under the freedom of navigation to justify the statement of EDCA site inside our country. Yun lang po yun mga kababayan. No, sa tingin po natin, talagang uh, tama yung sinabi nitong si Sergio Jason sa dito sa post niya na to. Talagang nga uh, binola-bola lang tayo diyan sa freedom freedom of navigation na yan para ma-justify nila yung mga bagong EDCA site sa ating bansa. Hindi po ba nakakabwisit 'yon? <laughs> no, ang bilis po nating ma-auto dito sa mga Amerikano na to. No, ang bilis. Sa mga kababayan po natin nasa Estados Unidos dyan, eh, nagagalit po tayo doon sa trato ng Amerika, dito sa ating uh, pamahalaan. Pero sa mga Amerika, wala po tayong galit dyan. wala Wala, wala po tayong issue dyan. Yun lang kung paano tayo tratuhin. No, ginagawa tayong mga bata nitong mga Amerikano. Natin. Eh, ang problema po, itong uh, ating pamahalaan, eh, ang bilis mauto. Hindi kagaya nung panahon ni Tatay Digong, di po yan. Yung mga ganyang klase na uh, inuutos-utusan tayo ng Amerika kung ano nung gusto nilang gawin, yung nagagawin natin. Hindi pwede yan kay President Duterte. Anyway, the original EDCA and the expanded version is an executive agreement only that ended ratification of the both of the Philippine and U.S. Congress from any understanding. The government expires soonest or in 2024. Ang, uh, ang, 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 reason po pala nila doon sa, ano, dun sa uh, uh, paglalagay ng mga bagong EDCA site dyan sa ating bansa. Kasi daw pagka merong uh, disaster response, mabilis po makaresponde. Hindi. Alam nang meron na nag, uh, namumuong tension dyan sa uh, pagitan nitong China at nitong Taiwan. Tapos, tayo naman mga uto-uto, maglalagay tayo ng mga bagong EDCA, EDCA site dito sa ating bansa sa kabila ng alam naman natin na meron talagang uh, namumuong tensyon sa pagitan nitong uh, China at nitong Taiwan. At nitong, itong, ang Amerika naman talagang suportado nila ang Taiwan. Yan po ang problema dyan mga kababayan. Hayo, dito sa bahagi ng video natin na ito mga kababayan, papakinggan po natin itong si Ma'am Sastro Sasot. Kung ano nga ba yung kanyang uh, mga punto de vista sa ginagawa nitong uh, kongreso etong mga congressman na to, itong mga makabayan black na to. At itong mga makakaliwang grupo na to, nagkukunay daw po sila. Di umano ha, nagkukunay itong mga makakaliwa, itong makabayang uh, makabayan black, itong uh, House of Representative para patalsikin itong si Vice President Sara Duterte. Pakinggan po natin itong si Ma'am Sastro Gando Saso. Natin kung bakit ang agang winawarak ni Inday. Um, alam niyo naman pagwarakan is mm. um, Game na game ang marami sa inyo, no? Okay. Siyempre. Hello sa mga nasa Thailand. swadika. Hello, hello sa mga nasa Saudi. So, ito hello. na. Game. Can Sarah survive her term? Oo, yes, naman. of course. Bakit hindi? Um, ang lakas ni na Bibi Sarah. So, ito na. Okay. Ito na ang eksena. Hmm... Siyempre, ang relatable sa inyong nangyari is yung nangyari kay Jejo Marbinay, di ba? Correct, Pagkatapos correct. Pagkatapos manalo ni Jejo Marbinay is mm. winarak na talaga siya kaagad. Dinurog, dinurog talaga. Man. As in, winarak-warak-warak na siya. So, ipapakita ko sa inyo yung botong natanggap noon ni Jejo Marbinay. Ayan. So, kung okay. makikita nyo, ito yung resulta noon. Okay. Mm. So, Si Jejomar Binay ay may 41.65% of the vote or 14 million. So 14 million, okay. ang kalaban niya is si Mar na may 13 million. So 14 sandali million lang, si Jejomar Binay. Sandali lang. Pakita ko po sa inyo yung mga figure para ano at least makita niyo rin. Ayun. So si Jejomar Binay 14 million. Okay. So, ngayon, titig alam nyo naman kung ilan yung nakuha ni Inday Sara na boto. Mm, Hindi ba mga mare? Diba? So, kung si Binay ay may 14 million, um, si Inday Sara ay may 32 million. million. Okay, mm. 32 million. Papakita ko sa inyo para Ayan. para winner. So, meron siyang 32 million, si Inday, 32 million. 32 million. Malaki pa ang boto niya kay ano? Ngayon, uh, ang PBBN. arithmetic niyan, mga friends. Okay. Ang, arithmetic, ang arithmetic niyan ay okay. um, pwede nating sabihin na kita niyo kung papakita ko sa inyo kung ano yung um, what's this kung ano yung breakdown ng boto ni Inday. Okay. So, ito yung break, breakdown ng boto ni Inday. Tingnan natin. Gita nyo yan? Ayun. So, Duterte, lahat ng blue yan, Duterte. Okay. Duterte, grabe. So, titignan mo, Metro Duterte, Manila is Duterte. Metro Manila. At ang um, sumunod sa kanya si Pangilinan, yun lang yung kay Pangilinan. Okay. Ayan yung kay Soto. So, titingnan nyo yan ha. Tapos, tingnan nyo yung kay BBM. So, ito yung kay BBM diba. Okay. Of course, almost similar, 'di ba? Pero okay. pag nakita mo may Lenny don. May diba? Lenny. Oh, okay. Diba? Pink. Mas uh -huh. nakita niya 'yon, 'di ba? Lenny rin 'yon. Lenny. Pero pag nakita nyo dito si Inday talaga malakas. Malakas. Okay. okay. Malakas Getch. talaga si Ano. Ibig sabihin po, pati yung mga bumoto kay uh, Lenny, ang busy presidente nila. Totoo po yung sinabi nung uh, isang uh, nagkomentaryo kaugnay dito. Marami po talaga. Si ano ata? Si uh, Atty. Guanzon. Yung uh, bardagulan queen. <laughs> ang lakas po bardagulan yung si uh, Atty. Guanzon. No? Siya, niya po kasi ayan eh, sa kampo ni uh, Lenny yan. Ang sabi po ni Attorney Gonzon, eh marami daw na taga-suporta nitong si VP, ay nitong si uh, Pre, uh, Vice President uh, Leni Robredo ng mga panahon na yun, eh, na tumatakbo ng presidente. E eh, binoto daw po ng pagka vp itong si Vice President Sara Duterte. Kumbaga, nagle nagleni Sara sila. Hindi po sila nagleni Kiko, Leni Sara po ang kanilang binoto. Ibig sabihin tama kasi yung uh, yung uh, mga datos lumalabas na binoto talaga itong si Duterte doon sa mga lugar na kung saan eh, malakas itong si Leni Robredo. Ah. Si okay. Ateng. Oh. Sobrang lakas, blue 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 sa blue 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 blue. blue, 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 blue. Hmm, okay. Correct. So nakita nyo na kung bakit gustong durugin. Hindi lang um Rashid when when you analyze kasi ang geopolitics okay Ayan. ang geopolitics yan, kasi guys hindi lang siya pang international meron okay. din geo meron din local, local. geopolitics oh. see expert. gets expert yun na. gets mm. na po ma'am okay si Inday nung Para tayo vice president dito kay ma'am okay kita niyo yung geographical distribution ng boto ni Inday aha uh -huh. na kung saan siya yung nagtop diba? Kita nyo blue yang kay ano, kay Inday. Mm. Ito yang green kay Marcos. Okay, okay. okay? So nakita niyo yung mm. diperensya. Okay. okay. Yeah, ano natin? Okay, i-screenshot ko to at isa side by side natin, ha? Ayun, ito yung matindi side, -by yung mga side by side natin, by side? mga friends. Mm. Para um makita nyo ang pinagkaiba ng dalawa. Yan, at Ito ay natin. importante para mm. malaman ninyo mm. para ma-reveal sa inyo kung bakit maaga pa lang ay winawarak na si, si Inday. Bibisari. Ang Inday ng ating buhay at buwan. Alam-alam mo mga kababayan, siguro dito sa Central Luzon. Kasi dito sa Central Luzon, diyan sa ano, diyan sa Metro Manila, dito sa Luzon, na, NCR. Siguro dito mawawasak nila si Bipisara. Siguro dito, dito makukuha nila to. etong lugar na to. Itong uh, parte ng Pilipinas na to. Makukuha po nila, mat, matatalo nila dito si Bipisara. Pero doon sa Mindanao at Visayas, na po. bagay si Romualde Sata, taga Mindanao din yan eh, taga Visayas. So. Balwarte din niya yan. Ngayon, Tingnan na lang natin kung ano mangyayari sa ano, 2028. Pero sana huwag na tumakbo itong si Bibi Pintay. Tingnan na lang natin kung paano magtrabaho itong si ano, Martin. Buhay ng iba. Charot. Ano ba may sabi ko? Pasensya na kayo guys ha. Hmm. At um, napagod ako. just ko First okay. time ko kasi mag-gym. Alam niyo naman, nakaipo na ako ng pambayad ng gym. So nag-gym ako kanina. So pahirapan. Diyos mayo. Alam niyo naman, pag gym, kailangan. Ano ka? Okay. Oh, isa side by side natin. Pero ayan, bago ayan. ang lahat, mm -hmm. eh, charge ko muna ako ang aking um, laptop kasi nga, medyo, medyo ano na siya, emerald. Eh, okay. okay, okay. So, ayan na, makikita niyo ng side by side. So, ayaw, nakikita niyo yan, mo. guys. Okay. Ito yung kay Marcos, hmm. yung green Marcos, Marcos. yung okay, pink okay. Lenny yan. Lenny. Okay? Oh, green ayan. Marcos, pink Lenny. Oh. So, ayan mga kababayan, oh sige, tuloy mo naman. na ma, makaw na magpaliwanag. Etong blue, indayan. Hmm. Okay, indayan okay, okay. lahat. Nakita niyo na ang diperensya, ha mga <laughs> bakla? Mm. <laughs> Nakita niyo ang diperensya? Teka, kayo yung iba po siguro mga viewer ni ano ni Ma'am Sash, mga Becky. Pero tayo mga kababayan eh all the way po tayo mga kababayan. Hindi po tayo kasali doon sa mga uh, tinatawag nitong si uh, Ma'am Sas na Becky. <laughs> Nakita niyo ang diferensya? Okay? Marcos oh. Inday. Marcos, Marcos Inday. Inday. Okay. Mark BBM Inday. Inday. BBM Inday. Oh. Okay. Yung blue si Pacquiao. Nakita niyo na. Hmm. Nakita niya na yung distribution ng ng ano nila. Boto. So, pag nakita niya yung geopolitics, okay, regionally, kung, kung tayo sino yung... Tayo, tayo sa banks. Ay, mas bet namin ng ano, mar, mas maraming bet namin si di ba? Hmm. Kaya nga, si Rowena Guanzon, okay, Ayan. si Guanzon, sinabi niya, nung okay. panahon ng twenty uh, 2022, si... maraming maraming bumoto na Presidente Lenny Vice President is Inday. Okay? Correct. So makikita mo yan, no? Oh. Look at the Ay, look evidentia. at the, the, the distribution. Especially hmm. ito, oh. Kita mo yung part na yan, 'di ba? Yung part na yan, Lenny. Lenny, pero Tapos pagdating doon, ang, ang, nagtop na Vice President si Inday. Inday. And dito ren, okay? Nakita hmm. mo yan? Lenny, yung sagidli, oh. Pero, Inday. Inday ang top Correct. na Point um, vice taken President. Adam. So ito nakita mo 'yan, 'di ba? din, oh. Hmm. So nakita niya na, oh. Mo itong... dito, ano bang probinsya 'yan? Samar or Masbate or ano ba 'yan? Mga bakla. Nakakahiya ako, hindi ko alam ang geography ng Pilipinas. So Leni <laughs> ang presidente, ang top na vice president ay Inday. So nakita mo. O puta na tayo sa conclusion. Bakit nga ba gustong ko sa akin? Pakinggan po natin. Ayun, kailangan yan. nilang hmm. kaya mahirap ah uh, mga ateng kaya maaga pa lang winawarak nila, nila si Inday kasi Ayan mahirap ayun. ito eh okay if you're gonna look at the the local geopolitics ge um geographical distribution of votes uh -huh. yung Inday kasi yung Duterte hmm. votes is very solid kaya Correct. lahat ng pwede nilang magawa para maeliminate si Inday for 2028 or para ma-weaken yung kanyang base, ginagawa na nila. Okay. Correct. Ginagawa na nila. Mm -hmm. Ngayon, um, wawarakin talaga ngayon nila yung si Inday. ba diba? Ang dami na nilang bala. Merong ICC, merong um, impeachment na inannounce ni Congressman um, Franz Castro, Franz Castro. Ng, at, um, at, um, ng uh, teacher's party list, tapos sinabi ni Dalipin na fake news daw. So, mm. fake news yung isa sa inyo dyan sa kongreso. Mm. Correct. Tapos, kumambyo din si Tulfo. Pero, mm, congressman Tulfo, ha? Gusto ko itang kurutin sa singit. Pero, next time na lang. Pero, sabi rin ni, ni Tulfo, wala daw ganun. So, todo ngayon sila deny dyan sa todo deny. Atras, atras Bakit? sila atras. Kasi, girl, halatang halatana. Halatang halata na. So sabi ni Rashid, mahirapan silang mawarak si Inday. Ayun hmm. na nga. Okay. Kaya nga inuumpisahan na nila after a year, binigyan lang nila ng one year honeymoon si Inday. Yun na. after na. one year, gusto na nilang warakin. Correct. Okay. Of course, okay, itong laro, no? Ang mga contender sa 2028, Tulfo Inday Romualdez. Tolfo, encode, correct, correct. Okay. Mm. okay. Um, Tama. Si Inday kasi solid 'yan eh. Solid, meron siyang political base na solid. Oh, uh, solid. Ah, uh, mm. kung makikita natin siguro ang political base ni ni Inday talaga is mga 30 30 million. Okay? Mm. Uh, mga 30 million. <laughs> mga 20 million, yung yung, bot, yung solid, yung solid, solid talaga 'no. Talagang 'yung tipong pagka sinabi mong 20 million kahit ano pang eh, eh, siguro nasaan tayo diyan um, yung uh, dapat gawin natin siya medyo conservative medyo ano yung 30 million eh uh, 20 million ni ma'am sa siguro sa atin mga nasa yung solid talaga kahit ano pang uh, uh, sabihin nila dito sa mga Duterte at mga banat kay VP ay hindi maniniwala tong mga to pwedeng mga nasa to 18 million yan, ganun. Kasi yung 16 million si President Duterte nun eh. So, siguro marami, merong mga na-impress na mga 2 million o 3 million. Mga 8, 18 to 19 million yung solido. Uh, medyo conservative po tayo dito. 18 to 19 million. Yung mga solido talaga na DDS na kahit na anong uh, bira dito sa mga Duterte, eh, hindi maniniwala yan. Yun, yun, 18 to 19 million. Nandun sa, sa figure 16, eight, uh, 17 to 18. Pero yung 20, kasi nandun po yung mga ano eh, umaga yung mga, uh, marami po talaga yung mga bongbong -bong Marcos supporter na sumuporta kay BP Sara. Yun, totoo yun. Yung mga nasa, so yung tinatawag nilang Solid North. Talagang, sa bagay, kahit yung mga Solid North naman kasi, talagang ang binuboto niyan, mga Duterte. Ngayon, yung mga mar marami dito sa mga Solid North na to, eh, galit ah, Marami pong galit dito sa administrasyon na to sa mga pinaggagawa nila, lalong-lalo na dito kay Vice President Sara Duterte. Tapos makikita pa nila nitong mga solid north na to, eh itong suporta nitong si Amy Marcos nandito sa pamilya Duterte. talaga ma maano po 'yan? Mahahati 'yan sa darat sa eleksyon kung sakaling tatakbo si Romualdez, hindi siya susuportahan ni Amy. Ang susuportahan niya ito si VP Sara. Mahahati po 'yung 'yung tinatawag nila solid north, mahahati po 'yan. Hmm. Tagaroon itong si Senator Amy Taga Ilocos 'yun eh. Oh, alangan naman yung mga kaalyado -ka niya doon. Amo nila itong si Senator Amy boboto itong si Romualdez. Ang kinakampanya nitong si Senator Amy si Bipisara. Sara. Hindi pwedeng ganun. Yung mga tipong um na hmm. walang walang kaemerot basta Duterte. Correct. Yan, go. Hmm. Pero itong si ano, si si Romualdez si Martin Romualdez kasi aangkas 'yan sa mga botante ni Marcos ni BBM. Correct. Oo. Okay? Oh, okay. Ngayon, ang nangyayari kasi mahirapan siya kasi si Romualdez, yung mga botante ni Marcos ay botante rin ni Sara. Kasi nakita yung geographic yeah. location, uh, distribution. So ngayon, in order to do that, because mm. politics is about addition. Addition. Kung hindi mo pa ma add to, -to sa kukunin mo ngayon yung iba and mm. ang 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 uh, most likely na pwede mong ligawan is the pink votes. Gets yun na? Oh. The pink votes, no? So kukunin mo muna yan kaya makikita mo ngayon yung yung kampihan Nakakaloka, di ba? Ang winawarat na yun nila is inday at nagkakampihan ang... It uh, makes sense. Tama. Tama. Tama po yun. Tama yung sinabi nitong si Ma'am Sas. Ngayon, na na nagme-make sense na lahat ng ginagawa nila, no? Palayain si Laila para, para makita ng mga dilawan na to. Eh, itong administrasyon na to, pinalaya itong si Laila Delima. Ibig sabihin, napakagandang gesture yun para dito sa mga pink lawan na to, sa mga dilawan. O. niya okay. o hindi? Okay. Meron lang nakikita tayong um ang tawag dito ay tactical alliance, okay? Ah, Bakit tactical? tactical? Because this is only for panandalian and this is for for a greater strategic purpose. Ito mm, kampihan correct. ng mm. ng makabayan, ng ng mm ng, ng mga makakaliwa, kinukuha, kinukuha po nila yung dilawan, itong mga makabayan, itong mak makabayan block, itong mga makakaliwa, at uh, gusto pa nilang uh, si yung paninira kay VP Sara, kaugnay na sa confidential fan. Makinarya din yon para yung ibang mga Duterte supporter, eh, makisimpatsya dito sa ka kabalbalan nitong mga tao na to. Oh, okay. LP at ng Romualdez Camp. Okay. mm Liberal Party. Of course. Ang nangyayari ngayon, okay, ang nagbe-benefit, Parang ano to ha, ah, 2016 presidential election. Sa ano sa tatay, di kong wala. Si Amy lang ang governor ko nung panahon na yun na sumuporta sa akin. Ngayon, tignan natin dito kay VP. Sarah. Ang nagbe-benefit sa political base ng ng Duterte ay si Tulfo. Why? Because Tulfo is um Tulfo is like presenting himself of some sort of Duterte na na mm. mabilis ang action um, at uh, kaya niyang mambraso mm. etc. Ang pinakaiba nga lang ni Tulfo kay kay Digong. Digong has an executive experience. Digong has 20 um has several decades okay at si Digong ay may exhibit A. Eh nagiegets din. Na. Okay. So, Gets. kung gusto mo kung paano may pinapalakad ni digong ang ang isang ang isang bayan, may pupuntahan ka at makikita mo kung paano siya nagpapalakad, okay. di ba? Si Tulfo kasi wala siyang ganoon, wala siyang Exhibit A. No, Naggets, oh, Sir na wala siyang Exhibit A. Si Sarah may Exhibit A. And that is Davao. Okay? Mm. Yaan. Yun po ang lagi nating sinasabi dito sa PH update, no? Kahit sino pang tumapat dyan, dito sa mga tao na to, simple lang naman yan, eh. O, punta kayo sa Dabao. <laughs> ano din sinasabi tatay di ko. Okay, o. Sige, punta kayo sa Dabao. Tingnan nyo. Tingnan nyo kung gaano kalinis, kung gaano kaganda ang Dabao. Di ba? Pagka merong bumabati, sige. oh punta kayo sa Dabao. Walang sinabi ang uh, Metro Manila dyan sa Dabao. Ganon po katindi itong uh, si itong pa, pamilya Duterte. Meron silang exhibit A Davao City. Ah, napaka Napakasimple. Ay na mga kababayan na no? uh, at least uh, ng marami sa ating mga kababayan niya bakit gustong durugin ng napakaaga nitong uh, kampo nitong si Rom uh, ang uh, itong ating Vice President sa Duterte. Mag-ingat po kayong lahat diyan mga kababayan. Mahalin natin ang Pilipinas. At maraming maraming salamat dito kay Ma'am Sastro Gandosas. Maraming salamat po, Madam Uh, ang dami po nating natututunan pag nakikinig tayo sa kanya. Maraming salamat, ma'am.